pinainit. Sabi niya, okay, ipapasok ko na ha, ganyan. Parang, pinasok na po pala talaga niya. Parang sabi, ang sakit. At mas pag-uusapan. Na-rape po ako ng isang pare. Mga sekretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Good evening, Luzon, Visayas, Mindanao, Metro at Mega Manila. Sa lahat po ng mga nakatutok ngayon sa 90.7 Love Radio, kasama niyo po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo. DJ Titan Jello. At kasama nyo rin po ang inyong Basa Princess, DJ Rakitera. At ang gabing ito ay para sa iyo, kabisyo. Dahil gabi ng mga may L as in... Lovable. Ito nga po, ang rated SPG Top Secret. At wag na tayong magpatumpik-tumpik pa. I-welcome na natin ang ating rated SPG Top Secret sharer ngayong gabi. Magandang gabi po, sir. Ay po. Good evening. Anong pwede Good naming evening po. itawag sa'yo? Pa. Ano pong pwede naming itawag sa'yo? JM na lang po. JM. Ilan taon ka na, JM? 35 po. 35. Isang lupalop ka naman galing, JM. Same tayo ng days, Ma'am Las Piñas. Las Piñas. Paano mo nalaman na taga si Rocky? Taga Las Piñas ba yan? Hindi Uy. naman taga dyan yun. Sandali lang ha. Bakit mo inassume na taga Las Piñas ako? Kaya kasi nakikita ko yung billboard mo before sa may Essence Center. Oh, may billboard. Good. Tandaan mo, ibang bill lang meron ako ngayon. Bukod sa bills, bill. Yung sa Shimmer and Shield na billboard. Okay. Oo, sa may Robinsons Las Piñas noon. Apa. Oo. Hindi naman dahil hindi naman porke taga Las Piñas ako, ibig sabihin papa-billboard ako doon, no? At hindi naman porke nandun yung billboard ko, ibig sabihin taga Las Piñas na ako. Ito naman, JM, kau talaga. Kurutin kita dyan sa kilikili mong mabuhok eh. Charot lang with darot. JM, balita namin, this is your second time calling this show, tama ba? Actually third. Ay, Third na. third na pala. Pwede natin baba to. Ba't may bababa kakatawag mo? Pangatlo na eh. Malay mo, iba naman yung kwento niya ngayon. Sabagay, Sige, bigyan natin ng pagkakataon si JM. Okay, sige, JM, din ako yung magpapaligoy-ligoy pa ha. JM35 from Las Piñas. Ano ang rated SPG Top Secret mo? Before, nag-work po kasi ako sa abroad. Way back on 2000, something 2010, 11, ganun po. Then, syempre, parang, nung edad ko na ganun, hindi po ako namumulat sa, sabihin na natin, kamunduhan. Tungkol sa pagkikipagtalik, wala. Kasi mas nung time kasi na yung pinarayote ko talaga mag-aral. Mag-aral, makapagtapos, ayun, at makapag-abroad. But, siyempre, dahil bata pa tayo nun, 21 years old, so, first time din makakilala ng babae. Ganun.
Kasi dito sa Pilipinas parang dito parang hirap makahanap ng karelasyon na totohanin ka, yung gano'n. Wow. Sa ibang bansa kasi iba eh. Iba yung vibes ng lalo na 'pag foreigner. Mabenta ka doon, Hindi JM. natin kalahi, oo. Mabenta ka Pilipino. sa foreigner. Mabenta ka sa foreigner. Opo. Yung ano kasi yung itsura po tas kasi po alam naman natin na ang mga Pilipino talaga is napaka-hygienic. Malinis talaga sa katawan. Yun yung gustong-gusto ng mga foreigner. Wait Mabango. lang. Gusto kong ma-visualize. Anong itsura mo, JM? Meron ka bang kamukhang artista? Ayan. Reveal mo naman sa Wala amin. naman po. Oh, sige. Wala Kung naman po. i-describe mo yung sarili mo, i-describe mo siya. Matangkad ka ba? Ano lang po. Hindi naman po masyado. 5'5" lang po. 5'5". Oy, isip na tayo, 5'5". 5 inches? 5 feet? Ganun, no? 5'5" po. 5'5". 5 Okay. feet and 5 inches. Yan. 5 feet and 5 inches. Inches. Okay. Okay. Kulay. Ayan, kulay. Ano lang po. Fair complexion lang. Fair complexion! wala namang batik-batik. Walang batik-batik, dude. Fair complexion. In fairness, Meron kami bago ngayon na nadagdag sa aming vocabulary. vocabulary. Yun ay fair complexion. Okay. Okay. Sa pangangatawan, small, medium, Ano lang large. po. Dati po kasi mataba po. Pero slow down po. Pumayat na po. Pero may laman pa naman. Slow down. Okay. Ako rin, dude. Kaya, Slow down din down. ako nagpapayat. Totoo. I love the word, slow down. Slow down. Slow Okay, down. pero nung 21, ano yung, ano mo nun? Payat po. Physique. Payat. Payat. Payat po Payat. talaga po. Tapos po, medyo moreno po that time. Kasi hindi pa po alam yung mga skincare, mga ganyan. Wala ka pang skincare naman. Okay. Oo. Sige. Sa mukha naman tayo. Tango silong? Sakto lang. Sakto lang po. Sakto lang. lang. Okay. So, kung masasabi mo, ang biggest asset mo bilang lalaki, ano? Mata po. Mata. Kung i-describe mo yung mata mo, paano mo ito i-describe? Chinito po. Chinito! Kimchino! Opa! Han! Opa! Opa, kan kaya Opa, kan kaya kita. Sino mas pogi sa inyo? Kimchino, ikaw? Oh, yan. Siya po. Si Kim Chino po. Humble to. Oh, humble si JM. Wala ka talagang kabukang artista? Wala po. Wala. Okay. Chinito. Tapos 5'5", payat nung time na yun na 21 years old, ng ibang bansa. Apo. Okay, sige. Kwento mo na sa amin kung anong mga itsura nitong mga chika bebe na to. Ayun po. Nag-work po ako doon as sabihin na natin parang room boy. Room Room boy po. boy. So, Boy, ayun, makakasalamuha ka talaga ng maraming foreigner, customer, mga tourists, mga ganun po. So, ayun, parang one time, may nakilala ako. Pero hindi siya foreigner, Pinay. Pinay siya, Pinay. Mhm. Akala ko foreigner kasi nga yung mukha niya po para siyang Chinese na parang may pagka-Japanese po. Chinese na ayun. Japanese. Kumbaga, Opo. maputi, 'di ba? Chinita, Opo, tapos opo, mabublur. Tapos matamis yung ilong. Ang akala ko, siya, yung ganun po siya na hindi po natin siya kalahi ba? Hindi Pinay po. So, nung nagsalita na po siya, parang may tinanong siya na parang may kausap po siya sa phone. Narinig ko na nagtagalog siya. Kaya sabi, Pinay ito Ayun, ganun. Ay. Tapos yun po, parang, ako naman, parang pabibo naman po. Lumapit, parang sabi ko, may kailangan po ba kayo? Ganun lang, mapalusot lang, para mapansin lang. Mhm. So, ayun, sabi niya,
Kailangan ko kasi yun nga magpapatulong nga daw po sana mag-packet ng mga pagkain. Sabi ko, "Sige po ma'am, wala naman pong problema. Nag-aantay ka ba ng tip?" Sabi ko, "Hindi naman po. Kung bibigyan niyo ako, 'di okey lang naman din." Ta's sabi niya, "Gano'n ba?" Ta's parang from that time, parang nagkapalitan ng number. So, ako naman siyempre nagwo-work kasi nasa ibang bansa. So, hindi naman din fix talaga yung oras na itong oras libre ako, gano'n, gano'n. Kumbaga gabi lang talaga po ako nalilibre. Kasi morning shift naman yung laging kong duty. That time nung naging tourist tong si girl, si ate. So, ayun, to make the story short, Teka lang, ulitin natin. Ulitin natin yan. To cut? ano po, To cut? Ano ulit? to cut the story short. Ayan. The story short. Yan. Okay. Ano Nabingi po, ako eh. ako naman po, kasi siyempre, ang babae pag nalasing, kasi nagkataon ng time na siguro nasobrahan siya sa inom, tapos hindi siya makabalik dun sa room niya. Then that time naman din, parang pa-out na ako nung tinutuluyan nila. Sabi ko, nakita ko siya dun sa may parang gilid lang, hindi naman siya papuntang palabas, pero parang gilid lang ng pinto, na parang pasuray-suray po. Uy. So, sabi ko, "Okay ka lang?" Sabi ko gano'n. Tapos lumingon po siya sa akin, sabi niya, yung talaga yung mata niya po nakapikit-pikit na, at yung sobrang lasing na lasing. Tapos yung suot po niyang damit, lang siya, parang skirt lang po na maikli. Pero silk yung made of silk yung skirt niya. Tapos Sexy yung top niya, naka-backless lang po siya. Tapos lahat naman tayo is naaakit talaga pag ang babae mabango. Kumbaga, Anong amoy? kahit Vanilla, floral, citrus. matamis po. Sweet. Vanilla. Vanilla nga. Kumbaga tumaakto yun dun sa niya, personality niya po, yung pabango niya po. Mhm. Sweet siya, ganun. Tas ayun po, siyempre ako naman po, dahil ayoko naman po na mapahamak siya, tinulungan ko po siya hanggang sa makarating dun sa kwarto niya. Mhm. Nilalayan ko po siya without any intention po na may something na gano'n. Wala naman kami Kasi sinasabi dito. Wala pa naman. ayun po. Kasi yun nga, wala pa naman po din kasi akong karanasan sa babae ng mga time na yun. Mm-mm. So, in short, virgin pa. So, ako Oh, wala naman din talaga wala akong alam. alam. Mhm. Wala pong idea paano ba ginagawa, yung gano'n. Talaga? Hindi ka nanonood? That time po, nakakapanood po pero hindi ko pa rin i-a-action yung gano'n. Hindi ako marunong. Saan ka nanonood nun dati? Bumibili ka ba ng mga Hindi po CD-CD o Hindi naman po. Kasi tumitingin di ka ba dati magazine? uso po yung mga scandal. Uso yung mga yun yung pinapanood mo. Yung mga nadadaan lang po sa mga video, yung mga ganun lang po. Sa CD po. Kasi that time, yung panahon po na yun, hindi pa naman po ganun ka-high-tech. Wala pa pong Facebook. So may CD Friendster pa. pa lang po. Mm-mm. Opo. Mga 10-in-1, ganun. 9-in-1. Opo. Opo. Tapos yung mga nababasa po sa tabloid. Basa sa tabloid. Pabulgar. Nanonood. Yung mga ganun lang po. Nagbabasa pala noon. Uso nga yun. Yung bomba dati. Tik-tik ganun. Yung mga tik-tik. Bago yung TikTok, may tik-tik pa rin. Nabutan ko yan. Nanonood ka din, Ay, Babasa. Babasa ka na? Oo. Habang pumupupo, gano'n. Hindi. Pag pinapabili ng chewing ko. Di ba yung nakalatag yung mga dyaryo sa kalye, Oo. no? Tapos mabimili ka doon, no? Opo.
O tapos so yun yung mga ano mo, yun yung mga binabasa mo tsaka napapanood mo. Opo. Pero hindi po, yung talagang sasabihin pong experience, never pa po talaga. Until I reach 21 po talaga. Okay. So nandun na kayo sa loob ng Kumbaga, kwarto. opo. Tas ano po, dahan-dahan ko po siyang hinigadon sa kama niya. Wow. So, Tiniga? Dahan-dahan. tapos ano, ayun, syempre hindi naman po mapipigilan na, syempre mapapahiga po kayo kasi ihihigaan nyo nga po siya. Ah, so Ihiga ko parang yung, napasama ka sa higa kasama niya, opo, gano'n? opo. Kasi nga medyo mabigat po siya. Ah, so parang nakaharap ka sa kanya. Ibig sabihin parang padapa ka sa kanya, gano'n. Opo, parang ganun po. Mm. Tapos, ako naman, nung sabi ko, sige po ma'am, sabi ko ganun. Ano, iiwan ko na po kayo, sabi ko ganun. Mm. Alis na po ako. Tapos bigla niya po akong hinahawakan sa braso. Oh. Nung paghawak niya po sa braso ko, nasubsob po ako sa dibdib niya. Nasubsob ka sa dibdib? Okay. Bigyan muna natin ng sizing to. Cup A, Cup B, Cup C, or World Cup? Cup A. Mamili ka Ano doon. lang naman po. Mga mas malaki lang po siguro sa ay maliit ng konti sa pako. Ay sa melon. Malaki yung melon na. Laki yun, oh. Maliit ng konti po sa melon. Okay, kung maliit ang konti sa melon, Malaki-laki yun. orange? Yung American orange? Mm-mm. Ganon? Yung American. Malaki naman po doon pag American orange po. Ah, sige. E di ano na lang. Kiat-kiat. Ang liit yun. Ano yun? Yung ano niya lang? Tongits? Yung tongits. Oh, na ano? parang- Pomelo daw, pomelo. Pomelo. Eh, sabi mo Ma- kasi, hindi naman ganun kalaki. Malit ng konti sa pomelo po. Maliit ang konti sa okay, pomelo. okay. Okay, okay. Okay na din. Okay, okay na din. Baka okay na din si Tay Angelo. Kayo nito, gusto mo? Kala mo naman talaga. Okay. So, yun, napasubsob ka doon. Ano nang nangyari? Ano po, imbis na hindi ko po alam ba, nasapian na po ata ako ng kung inalikan ko po siya. Wow, kahit wala ka pang alam. Hinalikan mo na siya. Oo. Saan mo siya unang hinalikan? Sa sa labi po. Ay, wow, dumiretso ka sa labi. No po. Kasi hindi ko rin po kasi talaga alam kung paano ko ginagawa. Okay. So, parang hinayaan mo na ang magdikta ng iyong galawan ay ang Oo. iyong nararamdaman, ganon. Apa. Kumbaga, without sabihin natin love, pero passionate na po yung nararamdaman. Kasi first time. Mhm. So, hanggang sa, hindi naman po siya nagalit. Parang hinayaan niya na lang din po. Hanggang sa, ayun, tako na pong inubad yung damit niya. Kasi nga, isang ganun lang eh. Isang gila lang. Huhubaran din siya eh. Kasi nga yung, niya, suot niya po, yung backless lang po, pinakatali lang. Mhm. Parang Easy mura lang access, po siya. ganon. Easy access. Opo. Isang ganun lang, isang gila lang. Mhm. Kaya naubad na po agad. Tapos, ayun, magmula sa taas, parang gumapang na lang din po hanggang pababa. Partner, gumapang. Spider-Man! Sige nga, kwentuhan mo kami mula sa taas. Paano gumapang? Ano ginagamit mo nung Gagamboy! gumagapang ka? Ano po, labi lang po. Labi? Wala kasamang dila yung labi mo, ganun. Oo naman po. May kasamang dila? Opo. Beginner Tapos pero dun sa- expert yung dating Oo, nun, mukhang diba? parang kang tik-tik ah. Katakot. Paano pa kaya kung hindi marunong ka na? Nangangagat ka pa. Vampira. Okay, Hindi ka pa marunong yan. Dila-dila ka ng tik-tik. O sige, mula taas, pababa, kasama ang iyong mga labi at dila.
dahan-dahan mong ginagapang. Dude, kanina ang ayos nga na sabi ko eh. Spider-Man. Tapos naging gagamboy. Tapos ikaw sabi mo, tik-tik. Very Pinoy ah. Very Pinoy. Itaas mo ang bandera ng mga Pilipino. Oh, laban. Ayun po. Sa sobrang kahit nga po nakainom na siya, ang bango-bango niya pa rin po. Ay? Kaya hindi ko po napigilan. Siyempre, dun muna tayo sa dalawang bundok. Paano mo? Lipat-lipat muna tayo, lipat-lipat. Paano yung lipat-lipat? Sinagdudul Bigyan mo tayo kami ng naman. ng maayos na kwento. Paano yung lipat-lipat na yan? Parang tumatalon-talon. Paano tumatalon-talon? Palakaran ka ngayon. Ano yun? Ano yun? Kinakaya mo yung dalawang bundok? Ganun? Paano? Kwento mo nga kami. Sige nga, hindi namin alam eh. Nasip-sip po. Ah, sinisip-sip. Parang kang sanggol na tik-tik ah. So sumisip-sip ka dun sa isang bundok. Pag naubos na yung kataas ng ilog ng bundok, doon ka naman sa kabila. Ako, doon sa kabila. Pag parang sasabihin niya, aray. Aray! Aray, gatoy! Galaw-gaw! Ay, ikaw, ano yung expression mo? Ako po, syempre, masarap na sarap kasi parang ginaguide niya kasi yung ulo ko saan pupunta. Ano sinasabi Dito mo? sa kabila. Sinasabi mo? Di sumusunod lang po. Ay, sumusunod. Paano sumusunod kayo? Parang, ano yun? Yung agree, ganun ka ba? Yes. Kung gusto niyong ilipat dun sa kabila, susunod din ako. Pag gusto nyo ilipat sa kabila, susunod din po. Wala Tapos, kang sound na ginagawa? Wala po. Wala? Po. Parang kang sanggol na pinapalipat sa kabilang bundok. Sigurado ka bang sanggol ka o tiyanak yung Oh, dating? masakit na dito sa kabila, anak. Dito ka naman sa kabila. Wala nang gatas. Doon ka naman sa kabila. O tapos? Pero yun po, parang na-arouse na po siya. Pero hindi pa po kasi ako tapos. Bumaba na po. Inubot ko na po yung yung underwear niya. Anong kulay ng underwear? Tapos, May nakaburda na Monday, Tuesday. wala po, nakatibak siya. Wow! Brrr. Grabe, no? Tik-tik to tibak. Oo, no? Ayun po, tapos kaya po madali lang tanggalin. Tapos parang gustong-gusto niya. Tapos parang prepared siya kasi wala pong buhok. Ano? Walang po. Nakapagtabas, dude. Ang tanong namin, ikaw ba? Preparado ka rin ba? Hindi po. Anong level ng kagubatan ng meron dyan? Mas mahaba na po Level yung four. mga halaman. Ano? Level 4 po. Level 4. Explain mo sa amin yung level 4 na yan. Kung yung kanyang batuta ay 5, yung halaman ay 4, munti ka na matabunan. Wait. Nagmamatter to eh. Ano? Leto? Lito. Leto. Nakaleto ka ba? Oy! JM, Po. sagutin mo. Po. Leto? Leto? Lito. Mas mahaba pa po. Ay, mas mahaba. Hindi, wait. Tuli. Ano po? Tuli ka. May saplot Ano daw ba naman yung po? batuta mo? Ako na magsasabi. May saplot. Ano? Oo naman po. Oo. Anong edad? Anong edad yan? Ano? Po? 10. 10 years old. 10. Kasi nga, may ganun talaga, di ba? Mga ira talaga ng mga trentahe ngayon. Di ba? Dati, talaga, iniitak-itak pa nga lang yan eh. Mm-mm. Di ba? Uso pa nga yung bayan ng tuli nun eh. Oo, 8. totoo yun.
Ganun. Pag summer, di ba? Talon ka na ng Opo. ilog. Oo, ganun. Tapos lalanggasan ka ng bayabas, dahon ng Mm-mm. bayabas. Wala akong may dala ka yelo. Yun. Okay, sige. Kung pamanid. Okay, sige. Nandun na tayo sa description ng ano mo, Batuta. batuta. Pero yun mo, madam mo daw. Oo, so isinabak mo yun talaga. Di ka Siyempre na. po, siyempre kinain ko muna siya. Nalaman yung ganun. Kasi pinatuto po niya eh. Yung kamay niya po sa ulo. Tapos, ginaguide niya po. Ay, ginaguide. Guide, grabe. Oo. Michelin guide, mukbang version. Ganun. Guided ka ni Oo. ate. So, yun po. Tapos, po, ayun, parang hanggang sa, parang paputok na siya sa ako po pinasok. Paano mo naman nalaman? Kaya nga. Kasi may mainit na po lumalabas. Ay, mainit. Mainit. Di namin alam yan. Baka naihilang. Di ba mabanghe? Mapangit. Hindi naman po. Actually, mabango po siya. Wow, vanilla din, vanilla. So, Grabe. fruity din po. Abay, fruity. Ready. Oh, so pagkatapos nun, Ayun po. Actually, hindi ko siya pinotok sa loob. Kasi baka mga disgrasya eh. Saan mo binaril? Sa labas. push! Sa labas. Pero ang galing mo naman, paano mo nalaman yan? Di ba parang, Mm-mm. sabi mo, beginner ka, Mm-mm. o amateur, o tapos biglang may idea ka sa lahat ng bagay na ganyan. Sapat ba Eh, kasi yung po- tik-tik at sapat ba yung panonood ng CD para talaga alam mo step by step? Para Kasi po, sumakses? diba, pinag-aralan po yan sa biology. Hoy, Human anatomy. walang pinag-aralan na step by step Meron. process yon. Meron po para maiwasan po yung pagkabuntis. Wala pang education na ganun. Ang sinabi Meron, lang about ma'am. biology, reproductive Meron organ. siya. Hindi sinabi dun kung kailan puputok ang yung baril. Walang ganun. Meron, ma'am. Meron Second ngayon. year high school, ma'am. Second year high school. Yung edad mo, iba pala sa sinabi mo. Kasi yung mga ganyang edadan, wala pa kaming ganun eh. Oo, iba yung tinuturo sa amin. Oo, tinuturo sa amin yung mga NSTP, ganun. Yeah. Yung Yung mga sasaludo anatomy ka, po. ganun. Mm. Community service, ganyan. Yan. Oo. Nagaganon din po kami. Kaya lang talaga, more on parang sa amin, dancing, ganun. More on, talaga siya, more on pananahi, ganun. Hindi namin naranasan yung maglinis. More on, pwede kaming kumita, mga estudyante. Yung NSTP po namin. Hmm. Yung ganyan ko, yan, yung mga karanasan na ganyan, dude. Mga medyo bago-bagong graduates yun eh, 'di ba? Ako naniniwala talaga ako nung era, 35. Pag 35 years old ka, ibig sabihin Yung medyo literal, batchy, oo, batchy oo. ko. So alam ko yung Oo. yung part of education Yan. 'di ba? Yung kung ano yung sa secondary education, primary education. Yan, no? So hindi mo masyadong maluloko pagdating sa kung ano yung mga units 'di ba na Tama, kinukuha ng iba. Tama, Oh. tama. So, ngayon, JM, either yung edad mo, iba, or etong kinukwento mo sa amin, kwento na ibang tao to. Kwento po yan. Kwento mo yan. Sige, Yeah. so, isipin na lang namin na medyo mas mabata ka dito sa sinabi mong edad mo. Ha? Mm. Kasi, yung sex education, dito lang naman yan eh. Kailan lang yun? Oo. Kaya nga nakarami ako eh. Oo nga, dude, na. Kaya, wala yan sa ano ninyo. Sa subjects nyo dati. Kasi kung meron, di sana, di ba, aware ka na talaga, no? Nakarami ako eh. Oo. Wala yan sa mga trentahin. Hindi namin napagdaanan yung mga education dyan. Yes. Ang mga pinag-aaralan lang nun, Yeah. Jackstone, tsaka
Jolene. Jolene, tsaka Nagpapabili yung teacher namin ng ng chalk. chok. Tapos kapag may parent teacher meeting, 'di ba? GPT. Dapat magdala yung nanay mo ng cake para favorite ka ng teacher mo. Sir, Oo. Pagpabagsak ka na, regaluhan mo ng bag. O kaya bili ka sa mga binibenta ng teacher mo. yung teacher. Kasi di ba may mga binibenta yan eh. O, bili kayo dito. Mali. Oo. Ano ba yung mga gamit sa school, papel. Oo. And wala namang masama, 'di ba, sa mga rumaraket na teacher. Yeah. Extra income 'yan eh. Raketera. Totoo yan. Tsaka uso pa dati yung mga nagpapaload, 'di ba? Yan. Palood po. Economy, ganyan. 'Di ba? 30 pesos tapos kung medyo mayaman ka, 'di ba? Yung scratch yung sa card, 'di ba? 300 pesos, 500 pesos. Meron ako naging pro, pinarok ako ng St. Peter. Kamusta? Pumayag ka, dude? Pumayag ka. Pumayag ka? Oy, dude, hindi. So, kumusta na yung teacher mo na yun Okay ngayon? naman, siya yung nasa St. Peter. St. Peter na rin. Anong plan kinuha niya yung Yung pinakamaganda, yung pinakamahal. Pinakamahal. Kakaloka ka, JM. Okay, so, natapos yung gabing yon ng anong mga pinag-usapan niyo? Ano po, after, parang naimasmasan po kasi sa lasing niya pagkatapos. Kasi, natapos, tapos pahinga lang mga 30 minutes, bakan ulit. Tapos, nag-order ng pagkain. Doon na kami Nagutom. nakapagkwentuhan. Buhay-buhay, ganyan. Na, ayun nga daw, kaya ka lang daw naman siya nagbakasyon. Yun nga, broken lang din daw siya. Parang gusto niya lang din mag-isip. Ayun, parang sa isip niya naman, hindi siya nakagawa ng kasalanan kasi wala naman din siyang karelasyon. So, after that, nung umalis na siya, hindi naman din siya nagpaalam sa akin. So, di ko na rin siya ginulo or what. Kasi, nung bumalik naman ako dito sa Pilipinas, na scobagang naman ako sa Ano yung tour term? Scoba. scobagang, yung nadudukutan po pagtulog. Yung ba yun? Opo, scobagang po. Opo. Scobagang. Nadukot po yung dalawa kong cellphone. Kaya hindi ko na rin po talaga siya na-contact. Kaya, ayun po. Masasabi mo Wala. bang worth it ang experience mo dito kay Chinita Girl? Yes po kasi siya yung first eh. Siya kasi yung first. Siya yung first sa lahat. Mm-mm. Kung sakaling Kumbaga. makikita mo siya, papansinin mo ba siya? Mag-hi ka ba? Kung single siya, liligawan mo ba? Siguro po kasi, yun nga lang kasi hindi naman din kasi kami nagkakilala or naging friends muna. Siguro, mag-start ko na maging friends, kilalanin yung isa't isa. Wow, gentleman. Mas marami ka na bang alam ngayon? Wala po. Single po ako. Hindi, minsan larangan ng sinasabi mo kaninang human biology and anatomy. Marami na po, siyempre. Kasi ilang taon na po ako eh. Nakailan ka na? Tinawanan tayo. Parang yung tawa na yan, parang may ibig sabihin. Lagpas bilang ng kamay? Nagpasbi lang ng kamay. Wow. Grabe. Dami Sa ibang bansa lahat yon? Hindi naman po. Sa ibang bansa siguro, 3. Tapos sa Pilipinas? Hindi, marami na po. Marami. Babae Kasi lahat? parang nasimulan niya po kasi tapos parang yun ang napanap ko na ganun pala yun eh. Mhm. Babae lahat? Tahong lahat? Oo po. Never ka nag-try ng talong? Hindi. Ba't ka natatawa? Hindi po. Hindi. Okay. Masasabi mo ngayon,
ano na yung level of expertise mo? Amateur, beginner, Magandang diba? tanong. Magandang tanong. Yan. expert, ano ka ngayon? Ano po, siguro okay lang po kasi actually ngayon wala naman po din akong karelasyon. So, parang kumbaga ano lang, chill lang ako, wala rin akong nakakaano, gano'n. Puro work lang, busy sa work, focus sa work. Kumbaga hindi ko siya hinahanap kasi siguro kasi yung attention ko sa trabaho kasi. Ayun. Totoo, di mo nami-miss? Siguro tumadaan pero parang mas natatalo po kasi siya nung ano, ang dami ko po kasing kailangang isipin, mas isipin kumbaga po Eh, di ba sabi nila, compared sa man. pag lalaki ka, kailangan ng release. Oh, wala kang ganong moment? Eh, puwede mo naman po mag-ano, eh, mag-sarili. So yun yung ginagawa mo ngayon para sa sarili mo? Opo. Kumbaga hindi ko na kailangang maghanap ng outlet Wow. na Ay, ang toro. Hindi kailangan mag-outlet. Love it. Okay, sabi mo. Dami mong bukabala. Kaya nga. Nagsimula sa fair, complexion. shit. Tapos, slow down. Baka talaga, JM. May gusto ka pa bang ibahagi sa amin, JM? Siguro ano po, actually naitawag ko na 'to kay Titan Jello. Ano yun? Yung I think mga bandang last year, tumawag po ako sa inyo ng mga bandang October. Anong kwento? Tinawagan ka pala nito noong October. Wala po kayo na ma'am. Nasa ano na ako noon. Nasa kalagitnaan na ako ng Ako, pagbubuntis. mga anak mo ata Ayan, kayo. mga anak na ako Mhm. noon. Apa. Ayun. Ano lang, siguro until now, parang hindi ko pa rin siya makalimutan. Though tapos na. Then, ayun, sabi nga ni Titan Jello, piliin ko yung sarili ko. Na, yun siguro yung Kaya pala yun yung talaga siya nagsasarili. Kasi dude naman sinabi mo, piliin niya yung sarili niya. Tingnan mo ngayon, hindi niya nami-miss, 'di ba? Hindi niya daw kailangan ng outlet kasi ito na ginagawa niya. Pinili niya yung sarili niya. Pinipili niya yung sarili niya kaya nagsasarili siya. Do ano naman po, kumbaga parang good thing din kasi parang mas okay na rin siguro na unahin talaga yung sarili. Yun yung kahit maraming bagay na parang nakikita na pwede magpasaya sa'yo. Pero andun pa rin kasi yung hindi mo kayang lokohin yung sarili mo ng yung pa rin yung tao yung mahal mo. Kumbaga, hindi ko siya kayang i-deny or what. Kung magkagusto man ako sa iba, hindi ko rin naman kayang ibigay yung love na para dun sa babae na bago kong mama. Kumbaga, it would be unfair dun sa mga kilala ko. So, I choose to stay single na lang. Ayun. It's gonna be unfair. So I'll just stay single. Ba talaga to si JM eh. Grabe yung pagpili niya sa sarili niya, no? Kung maaalala niyo lang po sana kung gaano ako umiyak yun sa inyo. Uminiyakan ka pala, dude. Hindi, ganito na lang, JM, no? Kasi ang Friday night talaga natin para talaga to sa mga gustong pasaya o maging masaya. Yan. Siguro maganda kung tatawag ka ulit, 'di ba? Between Monday to Thursday. Yan. Tapos, tawag ka sa Viber line namin. Tapos doon may kwento yung karugtong nung ibinahagi mo kay Titan Jello.
Ano kasi po, pag ganong araw kasi busy ako. Busy ka. Sige, mag-adjust Bagsak kami po para tayo. sa'yo. Adjust kami para sa'yo, ha? Sunday, ganyan. Yung programa natin. Adjust namin lahat para sa'yo. Sensya ka na, JM, kami lang to, Kasi Monday to Thursday lang kasi talaga yung seryoso. Pero hindi, sige, a-adjust namin. Yung Friday, sa'yo na. Oo, yung Wednesday gagawin namin Friday. Para sa'yo. Baka Sorry maihi po. ka niyan, JM. Tawa mo. Okay ka Hindi ko ba? nga po alam, di niya na po ako matandaan. Si Natatanda. Titan Dela, natatandaan niya po ako nung pangalawang tawag ko. Oo naman. Ano natatandaan mo? Ano natatandaan mo? Sinabi ko sa kanya na, JM, alam mo, ang pinaka magandang gawin mo, yung piliin mo yung sarili mo. Dahil meron nga siyang hindi malimot-limutan na babae. Ewan ko ba dito kay JM, ba't hindi niya kalimutan? Bakit? Mas malaki pa ba sa melon yung kanya? Opo. World Cup? Ganon? Mga kapsi. Kopsi! Laki nga. Yun yung di mo makalimutan. Hindi naman po. Yung ugali niya. Ugali. Kasi pag, di ba, baka mamaya kasi kapag tinabi mo yung ulo niya dun sa mga, parang kapsi. Di mo, parang ganun kalaki. Lunod. Lunod talaga. Oo. Talaga, di ko alam kung makahinga ka pa dun. Dunod yun, dunod. Hinga ka pa ba? Hindi na. Hindi na. Uy, hinga-hinga din. Oo. Dapat yung mga sakto-sakto lang. No? Tama naman si Titan Jello. Pili mo yung sarili mo. Tama. Pag tinan mo masaya ka ngayon, di ba? Saka malay mo, may mas malaki pa pala dun, di ba? Cup D. Wala na po ata. Ha? Wala na po. Wala nang lalaki pa dun? Wala na. Wala nang lalaki pa daw dun. JM, may mga gusto ka bang huling sabihin? Bago matapos ng programa. Mula sa way back ilang taon na po. I've been avid listener na po ni Love Radio Yun, since kay pa. Sino? Gawin mo muna. Sino? Gawin mo muna. Siguraduhin mo. Hindi ko na nabanggit. Huwag mo na banggitin. Wala na po dyan. Okay. Kung wala na, hindi na babanggitin. Yan, Po, yan, ito yan, po. yan. Basta sila Maganda pa po. Since pa. Si bata pa ano? ako, nakikinig na po ako sa inyo. Ayan. Pero nung last year, ayun po, kayo po yung unang nag-listen po sa akin sa ko po, sa kwento. Then, ayun, nasundan siya ng October, kaso wala nga po kayo ng DJ Rocky. Then, ito. Kumbaga, thank you kasi, kumbaga, hindi lang po ako yung napapasaya nyo. Ibang listener pa sa mga kwento, napamalungkot po, and masaya po, and nakakaloko mga kwento. So, it's very fun na may ganito po program sa TikTok and sa video po. Ang galing mo talaga, JM. Ano ko? Dahil ko natututunan sa'yo. JM, ulitin mo yung sinabi mo, I'm just what? I'm just what? I'm just one of your avid listener po. Yan. Nagsisabi lang yung natin, connection. Nagsisira. Kaya na po kasi signal dito sa bahay. Oh, di ba? JM, ano mo napapasaya mo talaga kami? Ang saya-saya kausap ka. Grabe. Parang gusto ko na rin talaga umuwi ng bahay para yakapin ang anak ko na sobrang higpit. Tapos ikaw yakapin ka namin ng sobrang higpit sa leeg. Dahil charot Malay niyo po, lang. baka pwede ko po kayong dalawin dun sa Ay, Oo naman. oo. Pwede. Punta ka lang dito. Punta ka lang dito. pag nagka-time po. Ang hirap din. Sige, no? mag-adjust kami para sa'yo.
Pero dude, alam mo, ito pinakamahirap kapag may mga SPG color tayo. Pagkatapos sila i-describe sa atin kung ano mga itsura nila. Pagdating nila parang, nagka-calculate ka na. 5'5", madamo. parang hirap, diba? Parang i-shift mo yung utak mo to, ano. Don't worry, dude. Nasa pinto pa lang tatanungin ko na. Ano? Nakaahit ka ba ngayon? Pag nakapag-ahit ang tawag doon, prepared. Nakapagtabas. Ay, ano sabi mo? Nakapagtabas. Tabas. Abas. Kala ko tawas kasi may amoy. Tinawasan no? So, okay ka na, GM? Apo, okay na po. Maraming Thank you salamat po. sa'yo. And God bless you and happy Friday. Yeah, sana sumaya ka sa piling namin. Basta tatandaan mo, kasama mo kami. Yes! Thank you Tapos po. sabi ko, kasama mo kami. Yes! Tapos ikaw pala yun. Bisyo na, magsasaya. Oh, Yes. JM, wait lang, alam mo ba na si Titan Jello yung composer tsaka writer nun? Maganda po. Ang Congrats ganda. po. Oh, sige nga, kantayin mo nga yung konting line doon. Sige na, dali. Bago tayo magpaalam. Kabisyo na magsasaya. Yan, no? Game. Hinahanap niya yung lyrics. Walang lyrics yan. Hindi, ganito na lang. Sabayan mo lang ako. Sama-sama. Oh, yan. galing na si Rocky, oh. 3, 2, 1, go. Sama-sama. Tapos next. Kasama mo kami. Kasama mo kami. Galing mo. Yeah. Diba? Sabi ko sa'yo eh. Thank you, JM. And God bless. Bye-bye. Good night po. Ingat po kayo. Good night. Night. Ganda talaga nung song mo na yun, do. Hindi, promise. Ako talaga parang, basta sabi ko na, proud ako sa'yo, dude. I am one of your avid fans. Hindi, seryoso ka. Ano? Slow down ka lang. Slow down ka lang. Yung emotion mo, kailangan mo i-slow down. And then, dude, hindi naman yung emotion ko yung slow eh. It's the brain. Sakit talaga. Alam mo yung kapag kakapanganak ko lang, it's the slow brain. Ganyan. Pero dude, talaga, ako proud ako kay Titan Thank Jello. you. Bukod kay JM na proud ako, diba? Pero Titan Jello, proud ako kasi ang galing sumulat. Galing mag-compose. Kasama mo, available na po yan sa YouTube channel ng Love Radio Manila. I-check nyo po yan. Tsaka kung hindi nyo pa po nakikita, no, yung music video ng Chinita Girl. Pero alam nyo yung music video, alam nyo yung kantang Chinita Girl? Ito pong kasama natin DJ ngayong gabi, si Titan Jello. Siya po talaga si Lil Vinzy. Dahil mo ba dyan? Hindi, dude. Siya talaga yon, si Lil Vinzy. So, dagdagan nyo po yung views doon sa Chinita Girl. Yeah. Oo, play nyo yun sa YouTube nang sa gayon, madami pang pera si Titan Jello at mailibre niya ako. Para po makakapag-commute na ako. Makapag-commute ka na. Magko-compute ka kasi madaming perang darating. Anyway, mga kabisyo, maraming salamat po at kayo po ay nakatutok sa #1 radio station sa Metro at Mega Manila ng 90.7 Love Radio. Kasama niyo po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo, DJ Titan Jello. At kasama mo ang Basa Princess DJ Rocky Terra. Sa susunod po ulit, alas 9 ng Tina mo, di na nagko-cooperate yung brain ko sa mouth ko tsaka sa dila ko. Iba na yung gustong gawin. Kaya partner, kailangan po bang i-memorize yan? Basic! Handog po namin awitin sa inyo. It's a beautiful song by Sino? Muniscon. Uy. It's called Bakas na Gabi. Metro's #1 Love Radio. Basic!